Uy, may video pa siya. Maklik nga. Nag-YouTube ka ba? Ano nga ba yung Endscreen mga kulot? Ito yung video na nagpa-pop up sa last part o sa dulo ng isang video na pinapanood nyo mga kulot. Ito yung halimbawa ng mga Endscreen mga kulot. Ngayon, alam nyo na kung ano ang Endscreen. Dadako naman tayo kung paano gumawa o paano maglagay ng tinatawag nga na Endscreen mga kulot. So without further ado mga kulot, let's go into my cellphone in 3, 2, 1. Nandito na tayo mga kulot, no? Dito na tayo sa ating cellphone, no? Mobile phone mga kulot. At uulitin ko, ito lang din yung gamit ko sa pagbibideo mga kulot. Tignan nyo muna mga kulot, no? Then, let's open the mobile data mga kulot, no? Kailangan syempre may internet tayo dito mga kulot. Then, bam, tignan nyo muna, no? Let's go into the Chrome mga kulot, no? Ito yung Chrome na nasa baba. Yan mga kulot, no? Chrome. Then, click nyo lang yan, Chrome. Yes, nasa Chrome na tayo. Then, wait, iano natin yan sa simula, no? From scratch. Huwag naman kayong madaliin. Type natin YouTube mga kulot, no? YouTube. youtube.com mga kulot. Check. Then, papupunta tayo sa YouTube, no? Syempre. Then, desktop site natin mga kulot. Ito, no? Yung desktop site. Yan mga kulot, no? Desktop site. Parang computer na siya, no? Check natin. Yan. Magpapalit siya ng mode. Magiging desktop site siya mga kulot. Yan. Bam. There you go. Sorry sa babagal na internet mga kulot. Then, hintay lang natin, no? Mag-pop up yung ating channel logo, no? Mga kulot. Yan, pindutin nyo lang to mga kulot. Ating channel logo dito sa upper right corner mga kulot. Upper right corner. Pindutin lang natin. Then, pindutin natin yung Creator Studio mga kulot. Ito, no? Yung Creator Studio. Creator Studio. There you go. Skip to YouTube Studio mga kulot, no? Skip to YouTube Studio. Skip lang natin yan. Marami pang pa pinemi si Chrome eh. Then, tignan nyo lang muna yan mga kulot. Sorry for the inconvenience ulit mga kulot. Bam. Tignan lang natin, ano? Yan, bam mga kulot. There you go. Then, pupunta tayo sa videos. Ito yung videos, no? Ito yung Creator Studio, mga kulot, no? Pupunta natin yan yung pangalawa. Mga kulot. Makikita nyo pala dito yung yan. Diyan natin makikita yung dashboard, videos, playlist, analytics, comments, subtitles, monetization, audio library. Dito tayo pupunta mga kulot sa videos, no? Sa videos tayo pupunta mga kulot. Then, bam, there you go. Pindutin lang natin to videos. Mga kulot, pag nag-upload pala tayo ng videos, no? Pagtas niya mag-upload, dun pa lang natin may enable yung ating Endscreen mga kulot, no? Tinatawag nating Endscreen. There you go. Bam.
Pipindutin natin to mga kulot. Yung latest video natin, nakaka-upload lang natin. Then, pipindutin nyo tong pencil icon mga kulot. Pindutin nyo lang yung video nyo, no, kahit saan dun, no. Then, pencil icon. Next, no, mga kulot. Para yan sa edit. Bam, there you go. Bam, there you go. Diyan na tayo na mga kulot. I-edit na yan. Tayin lang natin. Yan, yon. There you go. More options. Pupunta tayo sa more options. Yan, mga kulot. Makikita nyo dito, yan, no? Sa ilalim ng video nyo. Ito. Yung end screen, mga kulot. Pipindutin nyo yung end screen. Pindutin nyo lang yan. There you go. Bam. Sorry for that. Pipili kayo ngayon kung paano yung itsura ng end screen nyo mga kulot. Ito piliin natin. Bam. Pili na tayo ng videos. Ito. There you go. Then, pipili kayo ng pesto, syempre. Ito mga kulot, i-adjust nyo lang to. I-adjust nyo lang yan kung saan nyo gusto makakita. Adjust nyo dito. Then yan. There you go mga kulot. Meron na yung end screen. Tapos dagdagan nyo na lang ulit dito, no? Yung isa pa dito mga kulot. Lalagay nyo lang dyan. May end screen na yan. Then isi-save nyo lang mga kulot. Syempre. Save. Then save nyo. Save. Bam. That's it mga kulot. May end screen na yan, no? May end screen na ang ating video. Dito lang sa Chrome mga kulot. That's it mga kulot, ano? Ito na mga kulot, sisilipan na natin nga kung may end screen na ang ating latest upload na, no. Tignan nyong mabuti at magkakaroon na tayo ng end screen dito katulad nga ng sinabi ko sa ating tutorial, no, sa tulong ko sa ating mga maliliit na YouTubers katulad ko mga kulot. Let's play the video. Yan mga kulot, hintayin lang natin. Pop up na dyan video natin o yung end screen nga mga kulot. And there you go. Pwede nyo maklik mga kulot, no? Pindutin nyo lang. Pindutin natin. Bam. That's it mga kulot, no? Andyan na yung ating end screen mga kulot. So yun na lang mga kulot, ano? Kung sinundan nyo lang step by step at nag-take down notes kayo at nakinig kayo ng maayos mga kulot, masasabi nyong napakadali lang gumawa ng end screen, ano, in just a bit, ano, in just a few minutes, at sa susunod na video nyo ay makakapaglagay na kayo ng mga end screen mga kulot. So yun na lang muna mga kulot sa pagtuturo ko kung paano gumawa o paano maglagay ng end screen mga kulot. At kung nagustuhan nyo ang aking video, huwag na kayong mahiyang mag-like, share, and mag-subscribe na rin kayo at i-hit nyo yung notification bell para lagi kayo updated pag may bago tayong uploads. That's it mga kulot! I'm out! Kachow!